Hello guys, ito po muli si Tok Tok Rider Eye. Update ko lang yung panahon natin ngayon. Medyo hindi maganda yung panahon natin ngayon, medyo maulan-ulan. So mabigat, medyo mabigat ang karga natin ngayon dahil kargado tong truck natin. Kaya dandahan lang tayo. At hindi tayo makapagtakbo ng mabilis-bilis. Kaya alalay lang tayo sa takbo pagka ganito talaga na madulas ang daan. At syempre medyo lumalabo din yung paligid at hindi ka rin makatingin ng mas malinaw sa side mirror mo pagka ganitong maulan-ulan. So tips ko lang sa lahat ng mga driver, ng mga baguhan, mga nagmamaneho, ingat na talaga tayo sa biyahe. Kasi pagka ganito talaga na hindi maganda ang panahon, maulan, umuulan, tingin ko buong araw na itong ulan eh, kasi medyo madilim-dilim pa yung langit. Medyo sa ibang parte na rin ng kalsada na nadaanan namin, may mga pagbaha na rin, bumabaha na rin. Kaya hindi natin nakikita dito kung may mga parte ng kalsada na may lubak o may mga humps kasi natatakpan na siya ng tubig, ulan, tubig baha. Kaya pagka ganito na masama ang panahon, so alalay lang tayo sa takbo. Tsaka siyempre kailangan yung windshield natin, siyempre mas malinaw, nilinis natin, pinupunasan natin. At gumagana talaga yung wiper natin. Tsaka wag magpatakbo ng mabilis guys pagka ganito talaga. Kasi ang preno natin yan, lalo pat pag ang preno natin ay hindi siya disc brake o ano lang, brake lining lang siya, brake drum lang, alalay lang tayo sa takbo. Kasi dumudulas kasi ang lining yan, yung brake lining natin. Dumudulas yan pagka hindi masyadong malakas ang kapit sa preno pagka ganitong maulan-ulan. Kaya alalay lang tayo sa takbo para pag halimbawang may biglang kailangan mong mag-preno bigla, magpag-preno ka ng maayos. Minsan din kasi may mga motor na biglang singit o biglang sumusulpot sa mga kanto. So may iwasan pa natin na makapag-preno pa tayo ng maayos. At syempre pagka ganito na medyo masikip ang kalsada, hindi kasi may iwasan dyan na may mga sumisingit na mga motor, mga single na motor. So syempre pagka umuulan, medyo malabo ang side mirror natin, kaya hindi natin masisipat agad na pag may biglang sumisingit sa gilid, hindi tayo makapagkabig agad ng manibila natin kasi sisipatin muna natin yung side mirror natin bago tayo kumabig ng pagkalimbawang paliko ang daan o kurbada. So kailangan dahan-dahan lang tayo talaga, sa alalay lang sa takbo kasi may mga kaskasero talaga na mga mabilis ang takbo kahit umuulan, lalo na yung mga nagmamadali na mga nagmumotor. So hindi natin maiwasan talaga yan sa kalsada, sa daan. Kaya para sigurado ang biyahe natin na walang disgrasya at safe na safe ang biyahe natin, ingat lang, sa alalay lang sa takbo talaga. Dahan-dahan lang sa takbo pagka ganitong madulas ang kalsada at umuulan. Okay? At saka isa ko pang tips guys, pagka ngayon na medyo madilim talaga ang paligid dahil masama ang, hindi maganda ang panahon, mag-ano ka na. Kumbaga mag-ilaw ka na lang. Kagaya niyan ay yung motor na yun, nag-ilaw siya. So buksan na rin yung ilaw mo. Yung isang pihit lang ng ilaw mo. Kahit huwag ka nang mag-headlight. Okay? Para napapansin ka rin kahit sa malayo
nakikita ka na ng mga kasalubong mo. O di naman kaya, nakikita ka rin ng sinusundan mo. Kasi yung sinusundan mo, medyo malabo din yan ang tingin nila sa side mirror. Kaya, para makita ka rin ng nauna sa'yo, sa side mirror, mas maganda kung nakabukas yung ilaw mo ng sasakyan mo. So, ganun lang ang mas magandang gawin pagka ganitong madilim-dilim ang paligid. So, kapag halimbawa ang halimbawa merong ganyan na medyo masikip talaga ang daan, tapos merong sasabay sa'yo ng motor sa gilid, sasabay sa'yo yung motor ang gaya, kagaya niyan, bike. Pag nakita mo yan na dumidikit sa'yo at kasabayan mo siya, paunahin mo na siya. Paunahin mo na yung mga motor o mga bike na kasabayan mo, paunahin mo na. Kasi mahirap kasi yan na tumatakbo ka tapos nandyan sila sa gilid mo. Bigla siyang madulas o madulas siya dun sa gutter o malubak siya dun, tapos matumama dyan sa mapunta pa sa'yo. So yun ang iwasan natin na mangyari. Kaya para sigurado, paunahin mo na yung mga ganyan. Kasi hindi ka rin naman makakatakbo kasi lalo pat kargado ka, may karga ka sa truck mo at medyo mabigat ang karga mo, hindi ka makakatakbo rin ng mabilis-bilis. Kaya paunahin mo na sila. Hindi naman tayo nakipagkarira sa kalsada eh. Diba? So, pag ganyan trabaho ang hanap natin, biyahe talaga tayo ng maayos. So, huwag tayong makipag-agawan sa kalsada. Kumbaga, bigayan lang talaga. Magbigay tayo ng daan. At saka, isa ko pang na-experience nito guys, na bumibiyahe ako. Merong kagaya din nito na maulan-ulan, tapos may mga parte na medyo baha, malalim ang tubig. Tapos may tao sa gilid na nagpapayong. So, huwag kang tumakbo ng mabilis. Kasi pag mabilis-bilis ang takbo mo dyan, matarsikan yung tao dyan eh. Matarsikan ng tubig ulan. Matamaan ng tubig. Siyempre, magalit yun sa'yo. Kaya, mag-minor ka lang pagka matapat ka sa tubig tapos may tao sa gilid. O din naman kaya pagka may kasalubong ka na, halimbawa, tricycle na kasalubong mo tapos may mga pasahero. Tapos, madaanan yung tubig, matapat sa kanila. Tatarsik yung tubig doon sa papunta sa kanila. Mabasa yung pasahero. Kagaya nun, tricycle. Ayan. Kasalubong mo yung tricycle tapos medyo mabilis ang takbo mo. Pag natalsikan yung pasahero niyan, magagalit siya yan. Baka habulin ka pa niyan. Kaya ang tips ko lang at advice ko rin na mag-minor lang pag ganyan na matapat ka sa may baha, may tubig ulan, tapos makasalubong mo yung mga ganyan tricycle o motor. Kasi pag nabasa yan, matalsikan yan, magagalit siya yan. Kaya para maiwasan yung ganun, dandahan ka lang talaga pagka ganun nakatapat ka sa kanila. Mag-minor ka na lang. At kung meron ka pang mga ibang mga katanungan guys, pwede ka namang mag-comment sa video na to at pwede ko namang sagutin ang iyong tanong dahil lagi naman akong naka-online dito sa ating YouTube channel. Pwede ka rin namang mag-like sa video na to kung nagustuhan mo naman ang mga tips na aking sinishare sa pagmamaneho, sa pagdadrive o pagbiyahe. Marami pa akong i-upload na mga tungkol sa mga related sa mga pagdadrive. Gumagawa din ako ng mga tutorial din. May mga nauna na akong mga videos about related sa driving. Pwede kong ilagay sa description ng video na to at ilalagay ko lang yung mga link para pwede mo ring mapanood. Mayroon akong mga tips doon kung paano yung mga pagkambyo, kung paano mag-drive, mga ganun. So pwede mong panoorin yung iba pang mga video. Sa description ng video na to ilalagay ko yung mga link. Okay?
So kung mahilig ka namang bumiyahe at nakarelate ka sa video na to at gusto mo ring matutong mag-drive kung baguhan ka lang, gusto mong matutong magmaneho kung ano yung mga diskarte ng mga driver, mas maganda mag-subscribe ka sa channel na to. Kasi para pwede ko rin ma-share sa iyo yung iba pang mga videos na related din sa pagdadrive o pagmamaneho. I-tap mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga upcoming o pang mga videos.